Good day, this is Teacher Rowan. I'll be your guide in exploring Google Apps for education, for teaching and learning. In Google for Education, teachers can connect and collaborate easily while staying on task. It gives teachers the freedom to spend more time personalizing the learning experience and less time managing it. Students can learn essential skills such as 21st century problem solving, which they can use it in their future careers. As such, the accessibility features will also help and assist every learner to do their best work. Google offers different useful applications that we can use to connect education to technology. This will help our teachers as a 21st century educators to innovate and find ways on how to make teaching and learning more exciting, engaging, effective, and flexible to the demands of the society. Let's re-explore the education experience by discovering new angles to create, collaborate, and communicate as one. Para sa bata, para sa bayan, at para sa guro. Ang pagkatuto huwag gawing komplikado. Sulong edukalidad. Magandang araw, Sir Wilbur po, at your service. Narito ang ETUlay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang ETUlay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng DepEd Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Elaine Del B. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na pivot ang ginagamit sa ating ETUlay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Hello mga kaagham, Luzon, Visayas at Mindanao na mga guro, magulang at syempre sa ating mga batang grade 6. Isa na namang makabuluhang pag-aaral ang ating itutulay sa hapong ito. Ako nga pala si Tutor Doms upang samahan kayo sa ating talakayan sa Science 6. Ano pa inaantay nyo? Tara na! Science 6, Quarter 4, Week 1. The effects of earthquakes and volcanic eruptions. At the end of our tutorial, you will be able to describe the changes on the Earth's surface as a result of earthquakes and volcanic eruptions. So let's feel the flaming lava of a volcanic eruption. So napapansin ninyo meron siyang usok. Okay. So this time, you're going to use that moment for our review. So what are we going to do? We're going to choose the best picture that matches the given simple machine found in the lava. So gagamitin natin ang ating illustration para sa ating review for today. So let's start. Okay, sumabog ang bulkan at lumabas ang screw. So ready na ang ating mga comment. Ano nga ba ang alin sa mga picture na to ang screw? Is it first picture, yung gulong? Second picture, yung a piece of metal? And the third picture, of course, yung knife. Alin kaya sa tatlo na yan ang screw based on the example natin dun sa ating lava? Is it first picture, we have the gulong. Second picture, a piece of metal. Or third picture is the knife. Sige, tingin tayo sa ating mga participants ngayong hapon.
So, narito nga, nandito ang ating mga taga-subaybay mula sa Hagonoy East Central School. Grade 6, si John Cedric Tolentino. Hello, John Cedric. Ayan, so marami nagsasabi. Yung second picture daw, yung piece of metal daw. So, tingnan natin kung yan nga yung screw, and the answer is yes. So, that is screw. Next, second activity or picture. Tadan, we have the inclined plane. So, alin dito ang inclined plane? Is it the hammer, the stairs, or the seesaw? Alin dyan yung ating inclined plane? Is it the hammer, yung first picture, the stairs, or the seesaw? So, watching from Esperanza Elementary School, Kimby Pitpit. Hello, Kimby. Okay, so the answer for this activity is, it's the stairs. So, that is inclined plane. Next, we have another picture coming from the lava, and that is the pulley. Which of the following pictures is the pulley? Yung truck ba, yung barrel, or itong piece of metal na nakasabit na to? Is it first picture, second picture, or third pictures? Alin dyan ang pulley dito sa tatlong picture na to? Okay, so good afternoon, Catherine Trinidad from Bandique, Hagonoy East. Hello, Catherine. Hello. Okay, so the answer for this is, of course, that one, yung object na yan. That is a pulley. Next, another simple machine na nasa laba, it's the wheel and axle. Is it first picture? Second picture? Yan yung paborito na nating mga batang grade 6. And the bottle opener. Alin kaya dyan ang wheel and axle? Is it this one? Second picture, or the bottle opener? Sagot tayo sa ating comment box. And the answer for this activity is, of course, yung Ferris wheel. That is an example of wheel and axle. Next, another explosion. And we have the first class lever. Which of the following picture is the first class lever? Is it the tweezer, the bottle opener, or yung favorite natin sa art, the scissor? Alin kaya dyan yung first class lever? Hello, Ronessa Cartin. Good afternoon, watching from Diego Silang Elementary School, San Roque Central Elementary School, San Roque District, Davao City. Hello, Ronessa Cartin. Okay, alin daw dito ang first class lever? And the answer is, it's a scissor. So that is the first class lever. How about next activity? Explosion and the, okay, the third class lever. Is it the tweezer? Bumalik si tweezer. Bumalik din si bottle opener and si scissor. So, syempre, si scissor hindi na siya kasi first class lever siya. So, we have two pictures, the tweezer or the bottle opener. Alin kaya dyan ang third class lever? And the answer is the tweezer. So that is the example of third class lever. Next. So let's talk about our picture. Of course, nakita niyo naman we have the volcano. And then, ang ating Earth. So we will talk about these two pictures. Okay. So this day, we're going to analyze and discuss about what are inside the Earth. So ano nga ba yung nasa loob ng mundo natin? Okay, so let us deepen our idea and discussion for this. Okay, so we have here the parts of an Earth. Of course, yung outer part niya is what we call the crust. So yung makikita natin sa ibabaw ng Earth natin, yung kulay green, kulay blue, and other parts na makikita natin sa Earth, that is the crust. So when we say crust, the outer layer of the Earth that made up of several large and small plates. So when we say plates, ito yung mga continents,
yung ating mga in countries, yung mountains, yung rocks, everything na makikita natin sa outer part of the earth. Crust ang tawag natin dyan. So, lalim pa tayo. Tingnan natin sa malalim pang part ng ating earth. Of course, we have here the mantle. Okay. So, when we say mantle, this is the middle layer of the earth's surface. It is the widest layer part of the earth and it is made up of magma. So, nandyan na yung magma sa part na yan ng earth. Okay. So, alam nyo ba na there are two parts yung mantle na yan? The first one is the upper mantle. And the second one is the lower mantle. So, ito yung pinaka-makapal sa pagitan ng crust at saka dun sa pinaka-center ng earth, yung mantle na yan. Okay? Next! Pasok tayo sa pinakakaloob-looban ng mundo. Yan yung tinatawag nating core. So when we say core, this is the central layer of the earth, yung pinakagitna niya. So kung ang mantle ay super init, ito mega init na talaga. So there are two parts of a core. Yung first part, yung liquid part ng ating mundo is the outer core ang tawag natin doon. So ito yung part na to, itong side na to, yan. Yung pinaka-center ng earth natin, ang tawag naman natin doon is the inner core. Ito yung mga solid part. So, mabalik tayo sa mantle. Alam niyo ba yung mantle? Ito yung mga, dito natin makikita yung magma. Ito yung mga liquid materials na pag ito lumabas sa mundo, magiging rocks, tsaka magiging soil ito. Itong mga magma na to. So, liquid siya. Sobrang init niya. So, that is the mantle. So, these are the three parts inside the earth. Okay. Now, so let's go out the outer layer of the earth. Doon tayo sa outer layer. Yan. So napapansin nyo, umaangat-angat. Ang tawag dyan sa part na yan is the plates. Okay. So when we say plates, this is the sections or part of the outer layer of the earth. So yan yung plates natin. Okay. So bati tayo. Good afternoon, Margox, Francesca, Santos, grade 6 Rizal from San Nicolas. Hello, Margox. So maraming salamat sa mga taga San Nicolas, Bulacan. Okay. O, andito naman si Mix Celadinia Escultura. Okay. From Casarinlan Elementary School. Yan. So nandito din si shout out daw, Tutor Dom, si Brix Gonzales from Malipangpang, San Ildefonso, Bulacan. Maraming salamat mga batang grade 6 ng Bulacan. Okay, so tuloy tayo sa outer layer of the earth. So that is the plates. Yan yung nakikita ninyong umaangat-angat na yan. Okay? Now, we will move on to the movement. Bakit nga ba nag-move yung plate na yon? Alam nyo ba na kapag nag-move siya, meron siyang kasama. Ang tawag natin doon, pag nag-move yung plate na yon, nagkakaroon tayo ng tinatawag na earthquake. Aside from the earthquake, nagkakaroon din ng tinatawag na volcanic eruption. So napakahalaga na huwag gumagalaw ang plate natin o yung ibabaw ng mundo natin kasi dalawang klase kagad ang nagre-result niyan, either earthquake or volcanic eruption. Okay. So what is an earthquake? So we will start with an earthquake. So earthquake sa Tagalog, lindol. Okay, so nakita nyo, lumindol yung earthquake. Okay, earthquake. Yan. So kunwari ito yung bahay. Ito yung ibabaw ng ating mundo. Tapos yung mga sa ilalim na yan, that is the mantle, the core, yan, yun yung ilalim. So sabi dito, when we say earthquake, this is the shaking of the ground. So una munang gagalaw yung ground, then gagalaw yung mga nasa ibabaw ng earth. Pwedeng buildings, pwedeng mga plants, mga mountains, okay? So it happens when crustal plates move. So nangyayari ang earthquake kapag yung mga crustal plate na yan gumagalaw. Okay? Ibig sabihin yung mga plates na nasa ibabaw ng mundo, gagalaw siya. So magkakaroon ng tinatawag nating earthquake. So mamaya malalaman pa natin kung bakit. Okay, kaya makinig kayong lahat ha. So very good yung mga nagpa-participate natin katulad ni Alcris Javier Adriano. Okay, from San Nicolas pa din. Hello, maraming salamat. Ayan, o sabi ni magandang araw po from San Nicolas pa din. Okay, so maraming salamat mga batang grade 6. Okay, so how does
Earth's crust moves. So paano nga ba nag-move yung plate natin? So we have here the illustration ng mundo. Ayan, itong ilalim na to, ito yung mantle tsaka yung core. Tapos pag nag-move yung plate sa ibabaw, ayan. So magkakaroon ng pagyamig na tinatawag, pagyamig. So doon ngayon nagkakaroon ng Earth's movement, yung crustal plate movement. Okay? So that is for crustal plate. Now, let's proceed to the earthquake. Ayan. So kapag ka may gumalaw na malalaking bato sa ilalim ng crustal plate, okay, yan, katulad nito, magkakaroon ng biyak. Okay, ito. So, yung magpo-flow siya pa ibabaw ng mundo, and then saka nagkakaroon ng pagyanig o ng earthquake. So, napapansin niyo gumagalaw muna yung nasa ilalim, yung mga malalaking bato na nasa ilalim ng mantle na to. Yan, yung part na yan. So, kapag ka naggalaw sila, so saka magkakaroon ng crack and then magkakaroon ng shaking. Ang tawag doon is earthquake. Now, so there is an instrument that measures the motion of the ground during earthquake. Ang tawag natin dyan is the seismograph. Okay? So, yan yung pagsukat ng pagyanig sa atin. So kung mapapansin niyo nung nakaraang linggo lang nagkaroon ng pagyanig sa atin. Okay, so sinukat siya using the seismograph. Okay, so there are two types of earthquake. Okay, so kung maalala niyo yung earthquake nung nakaraang linggo, I think ata is May 7 ata yun, nagkaroon ng earthquake, kung natatandaan ninyo. So tingnan natin kung anong dahilan bakit nagkaroon ng earthquake. So there are two types. The first one is what we call the tectonic earthquake. Ito, yung first part na to, yan. Tectonic earthquake. Okay, and the second one is the volcanic earthquake. Yan. So, pag daw sumabog yung vulkan, magkakaroon ng earthquake. So, isa-isahin natin yung dalawang klase ng earthquake. So, good afternoon, Maria Cristina Belmonte, watching from Santo Rosario SDO Alaga Annex, Santo Rosario Elementary School. And then good afternoon din, Ma'am Mohika, watching from Casarinlan Elementary. Thank you so much, Ma'am Mohika, Ma'am Helen Mohika. Okay, so volcanic earthquake. So let's start with volcanic earthquake. Okay, so we have here the illustration. So napansin nyo, merong umuusok. Okay, and then sa bunganga ng bulkan na to, merong dumadaloy. Ang tawag natin dyan is volcanic earthquake. Bakit nagkakaroon ng volcanic earthquake? It is the shaking of grounds that happens when there is a strong volcanic earthquake. So yung mga materials na lumalabas sa loob ng bulkan, kasi sobrang init, kailangan niya makahanap ng way out. So kaya nagkakaroon ng pagsabog. So mamaya, mas lalo pa natin maintindihan ba't nga ba sumasabog yung bulkan. So once na sumabog yung bulkan, may pagyanig o may shaking na mangyayari doon. Ang tawag natin doon is volcanic earthquake. Pag naman tectonic earthquake, yan. So we have the tectonic earthquake naman. This is caused by the movement of earth crust or crustal plate. So ito naman yung pag-move ng mga malalaking bato na nasa kailalim-ilaliman ng ating mundo. So kapag nagkaroon ng pagyanig, pag galaw ng mga malalaking bato na yun sa ilalim, magkakaroon ng tinatawag na tectonic earthquake. So, let's start with the tectonic earthquake. So, paano nagkakaroon ng tectonic earthquake? So, ang tectonic earthquake, nangyayari siya above the ground, okay? O kaya sa ibabaw ng mundo, or sa ilalim ng tubig, beneath the ocean. So, alam niyo naman na kapag merong beneath the ocean earthquake, so ang susunod niyan is another disaster. Pagka merong earthquake sa ilalim ng tubig, ano susunod na disaster na mangyayari? Pag nagkaroon ng pagyanig sa ilalim ng tubig, yes, magkakaroon ng tinatawag na tsunami. O yung pag-angat ng tubig mula sa ocean papunta sa lupa. So yun yung pinaka nakakatakot na part, lalo na dun sa mga nakatira sa gilid ng dagat or ng Pacific Ocean. So pag nagyanig o nagkaroon ng earthquake sa ilalim ng tubig,
So lahat ng tubig na nasa ocean pupunta ngayon sa ibabaw ng lupa. Yes, sabi ni Pamela Ertisa, opo, nakakatakot po yun. So yan, mag-iingat tayo. Okay, next. Punta tayo sa how does the strength of an earthquake can be described? So paano ba natin nakikilala yung lakas, yung hina ng isang lindol? So may mga panukat tayong ginagamit. Okay? Una, yung tinatawag nating magnitude of an earthquake. So siguro naririnig niyo na yung magnitude. At saka yung isa naman yung tinatawag na intensity. So kung madalas kayo nanonood ng TV, katulad kay Kuya Kim, pagka merong pagyanig o pag-earthquake sa atin, lagi kagad niya binabanggit yung magnitude tsaka yung intensity. So ano nga ba yung pagkakaiba ng dalawa? So when we say magnitude, refers to the amount of energy released by an earthquake from its focus. Gaano ba kadami na energy na bibinigay ng pagyanig na yon. So yan sinusukat niya ng seismograph. Yan. So mamaya makita natin ano yung focus ng pagyanig na yon. Okay, then we have the intensity. Ang intensity naman, ito naman yung effect of an earthquake. Gaano naman kalala yung ibinigay niyang damage. So yun yung intensity na tinatawag. Ulitin natin pag magnitude, gaano kalakas yung iniyanig ng earthquake. Pag naman intensity, gaano naman kalala ng epekto ng pagkasira, okay, sa ating mga kagamitan or sa ating mga properties. Okay, so that is magnitude and intensity. So paano nga ba sinusulat ang magnitude tsaka intensity? O sabi ni Kuya Kim, pag magnitude daw, sinusulat siya into decimal places. Halimbawa, 9.3 magnitude, 1.8 magnitude, 4.5 magnitude. So decimal number. Pag naman intensity, we use the Roman numerals. Halimbawa, intensity 3, intensity 4, okay? So, tandaan natin pag sinabing magnitude, gaano kalakas yung yanig. Pag sinabi naman intensity, gaano kalala yung epektong ibinigay nung yanig na yon. Okay, so that is for magnitude and intensity. So, punta tayo sa focus, kung maalala ninyo dun sa tectonic earthquake. Ayan. So, when we say focus, in measuring the magnitude of an earthquake, locate the focus of it. So para makuha daw natin yung magnitude niya, kailangan alamin natin kung nasaan yung focus niya. Ayan. So mapapansin ninyo, when we say focus, this is the break in the ground caused by the pressure of the moving rocks. This is where earthquake originates. So dapat inaalam ng mga tumitingin na tao sa earthquake kung nasaan yung focus niya. So kung tulad nito, ang focus niya nandito, dito nag-start yung pagyanig niya, so paggalaw ng bato. So nung gumalaw siya, nagkaroon ngayon ng crack. Doon sa ibabaw na yan, ang tawag na dyan is the epicenter. So kung maalala ninyo yung pinakamalalang nangyari dito sa Pilipinas, sa Bohol. So yung Bohol, yung lugar ng Bohol, nandun yung epicenter. Kasi sa ilalim nun, nung probinsya ng Bohol, nandun yung focus. Nandun yung paggalaw ng bato sa ilalim ng lupa. So, kaya yung epicenter ng paglindol na yon ay nasa Bohol. Doon nag-start yung earthquake. Tapos naramdaman na lang natin dito sa ating lugar sa NCR. Okay? So, that is epicenter and focus of an earthquake. Tectonic earthquake. Now, let's proceed to the magnitude. So, when we say magnitude, this is the amount of energy released by an earthquake. Okay, so meron tayong ginagamit na panukat. Ito, we have here 0 to 9. Okay, so actually 9 yung pinakamas mataas na so far na na-record pa lang ng mga volcanologists. Pag 0 to 3, ayan, 0 to 3, not felt pa lang muna yan. Ibig sabihin, ang nakakaramdam pa lang yan is yung seismograph natin. So 0 to 3. Pagdating ng 4, andyan na yung minor. Medyo damdam na ramdam na natin yung magnitude niya. Lalo na pag 5, sa small na siya. Pag 6 naman, nasa moderate na yung kanyang pagyanig. Pero pag nag-start tayo ng 7, tsaka ng 8, nandiyan yung strong and major. So saan ba galing itong panukat na ito?
Ang tawag natin dyan is the Richter scale. Ano ba yung Richter scale? It is the use to measure the magnitude of an earthquake na ginawa ni Charles F. Richter. So si Charles F. Richter is an American volcanologist. Siya talaga yung nag-aral tungkol sa pagyanig ng ating mundo. So ito yung kanyang classification, magnitude na tinatawag, yung pagsukat. So alam nyo sa atin sa Pilipinas, ang isa sa inaabangan na sana wag mangyari yung 8.5 magnitude na paglindol. Ito yung major na paglindol. Na so far, sa awa ng Diyos, sa tulong ni God, hindi pa siya nangyayari. So nandito pa lang tayo sa 4 at saka sa 5. Papunta tayo sa 6. Yan. 6 magnitude. Next. So in the Philippines, sa bansa natin, the government agency responsible for earthquake and volcanic eruption, of course, alam na alam nating lahat yan, yung Department of Science and Technology, the PHIVOLCS. Sila yung mga taong nag-aaral tungkol sa pagyanig or earthquake na tinatawag. So when we say PHIVOLCS, this is the Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Yan. So, thank you so much, Sir Jester, pagtaliwagan. Maraming salamat, Sir Jester. Idol kita, sir. Yan. So, next. So, we have the intensity. So, tapos na tayo sa magnitude. So, punta naman tayo sa intensity. So, di ba sabi natin, pag sinabi natin intensity, refers to the effects of the earthquake as shown in the destruction of buildings, infrastructures, crops, as well as the number of casualties. So, nasusukat yung intensity ng isang lindol depende sa sira niya. Sa nasira niyang buildings, nasira niyang infrastructures, crops, at saka yung number of casualties. Tama si Pamela, kung gaano kalaki yung na-damage niya. Yun yung pagsukat ng intensity. So, kaya nga sinasabi natin, sana wag pag magkaroon man ng lindol, dahil hindi talaga natin maiwasan ng lindol, lalo na sa ating bansa. So, mga maliliit lang sanang lindol. Huwag sana naman masyadong mapanira. Okay? So, ito yung resulta ng earthquake. Siyempre, pagka nagkaroon ng earthquake, resulta niyan yung building destruction, yung fissure o yung pagbitak-bitak. So kung mapapansin ninyo, usually yung fissure na yan, nakikita yan sa epicenter ng isang lindol. Kung saan nag-start yung lindol, doon yung mayroong tinatawag na fissure. Isa pa yung liquefaction. So ano naman yung liquefaction? Ito naman yung, ang ilalim ng lupa niya is tubig. Okay? So pagka nagkaroon ng lindol, yung lupa na yon ay bababa and then maglalabas siya, tubig ang lalabas niya. So liquefaction siya. And of course, ito yung pinaka nakakatakot natin. Kinatatakutan natin, of course, the tsunami. So yan yung mga resulta ng earthquake. Alam nyo ba, yan, o ito na, kung bakit paborito ng mga lindol ang ating bansa. It is 25,000 miles chain of volcanoes and seismically active sites of earthquake and volcanic eruption, o yung tinatawag nating Pacific Ring of Fire. Alam nyo ba na ang Pilipinas sa kasamaang palad ay kasama sa tinatawag na Pacific Ring of Fire, o yung tinatawag natin yung magkakadugtong na bulkan. Napapalibutan tayo ng mga magkakadugtong na bulkan na yan. Okay. So yan yung Pacific Ring of Fire. At kasama ang Pilipinas dyan. Kaya mapapansin ninyo, buwan-buwan, taon-taon, may lindol ang ating bansa. Kasi hindi natin talaga maiwasan yun. Okay? So now, we will now proceed to the volcano. So kasi tayo sa earthquake. Punta tayo sa volcano. When we say volcano, it is an opening in the earth crust where lava, molten rocks, and gaseous materials are forced out through its opening. Di ba sabi nga natin, kung gusto mong malaman ang mantle at saka ang core ng mundo, punta ka sa bunganga ng bulkan. Kaso, wala naman tao nakakapunta sa bunganga ng bulkan kasi nakakatakot nga. Kasi nandoon kasi yung pinaka-bunganga, bukanan ng Earth natin sa mga bulkan na yan. Okay?
So, yan yung volcano. So now, we will now proceed to the discussion about volcano. So meron ako ritong illustration ng volcano. Tara at pasukin natin ang volcano. Sabi ni Gian Claire Laguerta Ule. Hello Gian Claire, kamusta ka? Watching from Mangilag Sur Elementary School, Candelaria, Quezon. Hello Gian Claire. Kamusta ka Gian Claire? Nandito rin si Cherry Lacuna. Grade 4 daw siya. Very good Cherry Lacuna ha. Grade 4 ka pero nag-aaral ka na ngayon ng Science 6. Okay, next. So pasukin natin ang hiwaga ng bulkan. Okay. So what are the parts of a volcano? So kung titingnan natin ang lalim ng bulkan, meron tayong tinatawag na magma chamber. Yan. So kung titingnan mo yung pinakailalim ng bulkan, nandito na yung mantle, yung parts ng mantle ng Earth. So diyan sa pinakailalim ng bulkan na yan. So andyan yung magma, andyan yung pinakamaiinit na part ng Earth. Okay, so that is the magma. Of course, yung pinakabunganga niya, that is the crater, yung bunganga ng bulkan. So when we say crater, it is the opening of volcano. So kaya mapapansin niyo ang mga bulkan naglalabas ng usok, naglalabas ng apoy at kung ano-ano pa. Kasi nandun yung pinakabunganga niya na nasa loob ng mundo natin. Okay. So tara't pasukin pa natin ang kaloob-looban ng bulkan. Yan. So mapapansin niyo mayroong mga kulay pula, kulay dilaw. So ang tawag natin dyan yung mga molten rocks inside the chamber. It's forcefully driven out by intense heat and pressure. So talagang naglalabas o kailangan maglabas, okay, lumabas itong mga magma na to, palabas kung saan mang part na may butas, okay? So talaga ang labasan talaga ng magma is the volcan kasi yun nga talaga ang butas or pinagmumula ng kung anong nasa ilalim ng mundo natin. So mapapansin niyo kapag mayroong butas dito banda sa side na yan, so diyan lalabas yung tinatawag nating magma. So kapag itong mga magma na ito ay sobra na siyang init, hindi makalabas. Kasi yung ibang bunganga ng bulkan natin ay maliliit o yung sobrang init na siya. That is the time nagkakaroon ng tinatawag na volcanic eruption. So alam nyo kahit sino naman, kahit ikaw, di ba? Kunwari ikaw, sobrang init ka na. So syempre hanap ka ng paraan para maka-experience naman ng lamig. So ganun din yung mga magma na nasa loob ng bulkan. So kailangan nilang humanap ng na malamigan sila. Okay? Kasi sobrang init nila, so kailangan nila lumabas. So sa paglabas, minsan intense, minsan naman sakto lang yung paglabas niya. So pagka sinabi nating intense ng paglabas ng magma na yan, may volcanic eruption na tinatawag. Pero kapag naman yung sakto lang yung paglabas niya, dumadaloy lang siya mula sa bunganga, okay? So yan, ito yung mga dumadaloy niya, yung kulay-pula niya, tawag natin dyan is the magma. So pagka sinabi nating magma, that is the liquid rocks materials inside the volcano. And then kapag dumaloy na yung magma sa gilid ng bulkan, okay? So mapapansin niyo para siyang apoy na liquid part. So pag nandun na siya, nakalapag na siya sa lupa, nakalabas na yung magma sa lupa, ang tawag naman natin doon is lava, yung dumadaloy na nasa labas. Pag nasa loob pa siya, magma ang tawag, pero pag lumabas na siya at dumadaloy na siya, kung mapapansin niyo sa actual video kung kayo nakakapanood, yung magma na yon para nagiging kulay black, pagka pababa na siya, nagiging bato na siya kasi lumamig na siya yung magma na yon. So pag ang tawag natin doon sa pag flow ng molten rocks na yon is the lava. Pero pag nasa loob siya ng bulkan, talagang magma siya as in kulay pula, nag-aapoy, yan. So yan yung tinatawag natin magma. At pag nakahanap na siya ng labasan niya, okay, magfo-flow siya, dadaloy siya. Okay, so yung pagdaloy na yon, ng magma na yon, that is lava ang tawag natin dyan. Okay, so bati tayo, Patricia Nelmida, watching from Toledo City Division. Hello, Patricia. Yan, so sabi ni Pamela Pisa, super init. Yes,
So walang makakasukat doon sa init ng magma na yan. As in, kung ikaw halimbawa even yung rocks, pag binato mo sa ibabaw ng bulkan na yan, matutunaw siya kasi yung rocks na yun is galing sa magma na yun. So that is the parts of a volcano. Next. So when a volcano erupt, it throws out. So pagka nagkakaroon daw ng pagsabog, may mga lumalabas sa bulkan. Okay, ano yung unang lalabas sa bulkan? Nandyan yung lava. Okay, so yung lava na yan, galing yan sa magma, na pag nasa labas na siya ng bulkan at dumadaloy, ito katulad nito, yan yung parang ano na yan, pula at saka dilaw na yan, that is the lava. So meron din siyang nilalabas na rocks. Yung mga nagtatalsikan, ito katulad nito. Alam niyo bang rocks yan? Rocks na mainit yan, na kulay pula. Sa gabi, mapapansin niyo kapag may pumuputok na bulkan, kulay pula yan, yung rocks na yan. And then, of course, gases. So, syempre, pag puputok ang bulkan, mag-start muna siya sa gas. So, maglalabas muna siya ng isang maitim na gases. Okay. So, katulad nung nangyari sa dito sa Taal. So napansin niyo, akala ng mga volcanologists talagang sasabog siya ng intense. So nag-start muna siya sa gases. Okay. And of course, yung gases na yung pag nasa ere na, halimbawa, yung gases nandun pa muna sa bunganga ng bulkan, tapos halimbawa sa Taal, sa bunganga ng bulkan ng Taal, gases muna. Pero pag napunta na siya sa sa lugar natin sa Metro Manila, ang napupunta na sa atin, ashes, alikabok. Yan, tama si Pamela. So alikabok na yung napupunta sa mga malalayong lugar. Yung mga malalayo sa bulkan, ashes ang napupunta sa kanila. Pero yung ashes na yan, galing yan sa gas na ibinubuga ng bulkan. So ito yung mga nilalabas ng bulkan. O baka maganap kayo ng tao dyan. Walang tao dyan sa bulkan na yan. Yan lang yung apat na yan ang nilalabas niyan. Okay? So yan. So tuloy tayo. Ayan, so si Samantha Blasi watching from Liano Elementary School. Hello Samantha, favorite daw niya ang science. O parehas tayo Samantha. Favorite din natin ang science. Okay. So next. So volcanic eruption can be. Yan. So pwede siyang explosive o yung intense explosion, pwede naman siyang non-explosive. So yung bulkan daw natin, lalo yung mga bulkan dito sa Pilipinas, kinakategorize siya into two. Una, yung explosive, yung sumasabog, tsaka pangalawa naman yung non-explosive. Yan. So, explosive, let's start with explosive volcanic eruption. So yung pagsabog. So when we say explosive volcanic eruption, this is a large amount of pyroclastic are ejected by the volcanic into the air. So ito daw yung paglabas ng yung kanina pinakita ko, lava, yung magma, yan. Yung may mga pagtalsik-talsik na mga bato, yan, pyroclastic ang tawag natin dyan. So there are different kinds of pyroclastic materials. Ito siya. So pyroclastic materials, these are the lava, ashes, volcanic gases, at saka yung mga rocks. Yan yung mga lumalabas, mga pyroclastic materials na lumalabas kapag explosive yung pagsabog ng bulkan. Okay. Meron naman tayong tinatawag na non-explosive. Kapag non-explosive, yun yung lava lang, di ba yung kanina, yung dinemo kanina sa illustration, yung sakto lang yung paglabas ng lava, lava just flows out of the crater and gaps of the volcano. This kind of eruption happens when there is less pressure in the magma chamber. So kapag hindi naman masyadong mainit at sakto lang yung paglabas ng mga magma papunta sa bunganga ng bulkan, non-explosive ang tawag natin doon. At kung sakali man na hindi maiwasan yung mga bulkan dito sa Pilipinas, sana non-explosive lang para hindi siya masyadong mapanira ng mga ari-arian. Okay, so there are different stages of volcano. So tingnan natin kung ano nga bang meron tayong volcano dito sa stages na ito. Una daw, meron tayong tinatawag na active volcano. Yan, nakangiti siya. Ibig sabihin, lagi siyang pumuputok na bulkan. Yung pangalawa naman, we have the dormant volcano. Yan, yung sakto-saktuhan lang,
chill-chill lang na volcano. At syempre, yung isa, yung extinct volcano. Hindi natin alam, volcano pala siya. Extinct volcano. Okay, isa-isay natin. Let's start with the active volcano. So pagka sinabi nating active volcano, it is the currently erupting or showing regular sign of activity like earthquakes and significant gas emission. So ito raw yung madalas na sumasabog na bulkan. Napaka-active niya. Parang nakainom siya ng tsaa at saka ng kape kasi lagi siyang sumasabog. Yan. So sabi ni ni ETUlay. Hello, Riley. Hello po. Hello. Watching from Cebu City Central School. Hello. Ayan, si Cyrus. Nandyan din si Cyrus Gabriel Ortiz. So, yan yung active volcano. Alam nyo ba na active volcano has a record of eruption within 50 years. So, nagiging active siya within 50 years. So, kapag active siya within 50 years, lagi siya magpuputok. Okay? So, hindi siya pwedeng hindi pumutok. Yun yung mga active volcano. Then, we have the dormant volcano. So, when we say dormant volcanoes, these volcanoes erupted and then have entered a long period of inactivity. O ito daw yung pumutok dati, pero bigla na lang siyang hindi na pumuputok. Ang tawag sa kanila yung mga sleeping volcano. Ang tawag sa kanila. Kaya kalain mo, no, may butan palang natutulog. Alam nyo ba na mas nakakatakot yung mahabang pagkakatulog ng isang bulkan kasi pag ito ay pumutok, as in talagang madaming kanyang masisira. Yung mga dormant volcano na yan. Okay, so ito yung pumutok dati, tapos biglang hindi na siya naging active. Ang tawag sa kanila is dormant volcano. And then yung last natin, extinct volcano. Volcanoes that have not shown sign of activity for a long period of time and has no record of volcanic eruption in the past 1,000 years. Okay. So ito naman daw yung volcano na never pang pumuputok. Pero volcano siya. So ang tawag sa kanya, extinct volcano. Okay? So that is the third classification of stages of volcano. Yung extinct volcano. Okay? So these are the causes of volcanic eruption. O, ano daw yung mga dahilan ng ano yung pagkakaresulta pagka nagkakaroon ng volcanic eruption? Of course, maapektuhan yung mga animals na nasa paligid ng bulkan, katulad ng nangyari doon sa Taal. Napansin niyo yung mga iba't ibang klase ng hayop doon na halos naligo na sa ashes. Okay, so maliban sa animals, of course, sa plants, sa tao, syempre, number one dyan, yung tao na apektuhan. Tsaka yung mga properties, yung mga pag-aari natin. So alam nyo, ang pagpumutok ang bulkan, walang sinasanto yan. Mayaman, mahirap, lahat ay maapektuhan. Okay. So these are the effects of volcanic eruption. Yan, punta tayo dito sa sali kayo sa laro natin na good and bad. So mag-okay, tsaka magta-thumbs up and thumbs down kapag ito ay good effect, thumbs up. Pag bad effect, thumbs down. Okay? So si Rain Jamier Lopez, good afternoon po. Watching from Hagonoy. Hello, Rain. Si Marie Chris Irish Silvestre, watching from Malino Elementary School. Hello mga bata, maraming salamat sa inyong pagpa-participate. O, punta tayo rito Good, kapag good effects sa volcanic eruption. So alam nyo, kahit may volcanic eruption, may good effect din siya. Tapos bad effect naman, kung yung sentence na yon nagtumutukoy sa bad effects of volcanic eruption. Let's start. Okay, during volcanic eruption, very hot lava flow can burn anything in its path. So pagka daw nagkakaroon ng volcanic eruption, yung lava na yon, pag yung dumaloy kahit saan, masusunog daw yon. Is it good or is it bad? Bad effect. Is it good effect? Good ba sa atin yung volcanic eruption na yan? Yung during volcanic eruption, every hot lava can flow anything in its path, or bad effect siya. Yan, dami nagsasabi. Okay, so the answer is
It's bad effect. So, syempre naman, kahit naman sino, madaluyan ka ng lava na yan, syempre, ikaw ay matutunaw. Yan. So, marami nagsasabi. Si Lenny Tigbawan ko. Okay, so sabi, okay, naka-ano siya, naka-bad effect siya. Yan. So, punta tayo sa next. Yung pyroclastic materials daw from a volcanic eruption can make the soil fertile. Is it good effect ba siya? Or bad effect ba siya? Yeah. So yung pyroclastic materials tulad ng bato, okay, tapos yung lupa, ito daw ba ay nakakatulong sa soil fertility? Kaya mapapansin ninyo, yan, yung picture na yan, sa Albay, yan yung Bulkang Mayon. So once na pumutok yan, after pagputok niyan, syempre merong sira, pero yung mga iniwan niya na mga materials tulad ng bato, ng mga buhangin, nagiging fertile. Is it good or bad daw siya? And the answer is, it's good effect. So nakakatulong din sa mga tao after ng volcanic eruption. So yung mga pyroclastic materials na nilabas ng bulkan, yan, nakakatulong siya sa tao. Lalo na sa lupa, nagiging fertile yung lupa niya dahil dun sa mga pyroclastic materials. Okay, next. The mud flow or lahar can cause landslide, flooding, and immense damage to buildings and farms. Is it bad or good? The mud flow or lahar can cause landslide, flooding, and immense damage to buildings and farms. So kita-kita niyo naman, no? Immense damage to buildings and farms. So the answer is, it's a bad effect. Bad effect. So very good si Cyrus Ortiz. Bad po. Ayan, congrats Cyrus. Next. Number 3, volcanic ash and dust released in the air can irritate the lungs and cause health problems. So nakita niyo yung picture, oh. Ito kalsada to. So may makita kayong dapat kung walang ash yan, dapat nandyan yung mga guhit ng kalsada, lalo na ito mga tao. So puro na sila puti, pare-pares na sila ng kulay. Is it bad ba yan or good effect? And the answer is, it's a big bad effect. Yes, bad na bad talaga siya. Next, the heat inside the volcano can cause gases to come out through the holes or vents called fumaroles. Okay, these fumaroles can provide geothermal steam to generate electricity. So, alam niyo ba itong mga gases na ito na lumalabas sa mga part ng bulkan ay nakakatulong daw to generate electricity? Is it good or bad? Sulat tayo sa ating comment box. Okay. So, yung heat inside the volcano daw can cause gases to come out through the holes or vent called fumaroles. Okay. So, yung fumaroles na yan ay generate niyan ang electricity. Kung mapapansin niyo yung electricity natin. Is it good or bad? And the answer is, it's good. Okay. So, nakakatulong yung mga usok na lumalabas sa may bulkan na yan. Kasi yan ay nagbibigay ng electricity. Yun yung mga sinusuplayan ng mga malapit sa bulkan. Gumagamit sila ng tinatawag na geothermal electricity. Okay. Next. Very strong eruption can also trigger earthquake. Is it bad or good? Yun daw ba yung lakas ng pagyanig ay nagiging cause daw siya ng strong eruption? Siyempre, basang-basa naman at nakita niyo naman, it's a big bad effect. Okay, so, masamang epekto. Then, we have eruption can also produce industrial materials like pumice and sulfur. O alam niyo ba itong pumice? This is a kinds of rocks na pang-kinis na mga na metal or ng same ng parehas na bato, pang-kinis yan. At pwede rin siyang panghilod itong klaseng bato na to. At alam niyo ba, ito ay galing sa magma na lumabas, nag-flow sa ibabaw ng bulkan, naging lava, tapos paglapag niya, naging bato na siya. Yan, pumice ang tawag yan.
Tapos ito naman sulfur na ginagamit sa posporo. Is it good or bad effect? And the answer is, it's a big good effect. So nakakatulong yung mga materials na yan para sa ating industrial product natin. Okay, then the rocks from volcanoes also help scientists study the interior of the earth. So ito daw ba mga nakikita ng mga scientists natin na mga bato na galing sa bulkan? Is it good or bad? And the answer is a big good. So nakakatulong ang mga bato galing sa bulkan para mapag-aralan natin kung ano talaga yung pinakahiwaga. Kaya kanina, di ba nalaman natin yung kaloob-looban ng isang bulkan. Okay, so remember, ito yung pinaka-good, big good natin. Changes on the Earth's surface is a result of destructive volcanic eruption and earthquakes. So maraming salamat sa pakikinig sa mga batang grade 6. So nagpapasalamat ako sa SDO Caloocan kung saan ako nanggaling. Siyempre sa aking principal na si Ma'am Marites J. Tarago, sa mga guro at mga bata ng Batang Kasarinlan, lalo na mga batang grade 6. Maraming salamat din sa mga bata ng Luzon, Visayas at Mindanao na patuloy na nakikinig at nag-aaral ng sciences. Muli, ito po si Tutor Doms na nagsasabing dumadagagham tuwing alas 3 ng hapon. Bye-bye mga bata! Salamat sa pakikinig. Bye-bye! Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating ETUlay tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan bukas mula 1:00 ng tanghali ang iba pang aralin sa ating ETUlay free online tutorial session sa English. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating ETUlay tutorial session sa DepEd Edtech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!